guys! Welcome back to my channel. This is me, your Ate J. And for today's video or for today's vlog, ang gagawin natin is de-design na natin itong computer room ng LED lights. Ayan, bumili ako kahapon ng neon lights or LED lights actually. LED lights sa Divisoria ng color pink and color blue. So, i-install natin siya at gagawin natin siya manually. So, gabi, actually, sinubukan ko na siyang i-open. Chinek ko lang. Bali, ito, bumili tayo ng adapter. Kasama to doon. Yung adapter na malaki yung binili natin. Ayan. Sabi kasi doon nung Koreanang nabilin ko, yung mas malaki, kaya yung dalawa na 5 meters. Kasi ito yung binili natin. So, ayan siya. Naka-plastic lang siya kasi hindi naman siya ano. Ang worth niya nito is 200 pesos. Ayan, 200 pesos. 5 meters na siya na blue. Tapos, ito, 200 pesos din. 5 meters na siya na pink. Ayan. So, kagabi, in-installan ko lang siya ng kemerut lang. Pero tatanggalin natin yan kasi hindi naman yan yung proper talaga. Tinry ko lang siya. Ang proper talaga is yung electric tape yung gagamitin. So, tinry ko lang i-fuse. So, ito siya. Yung pinakasaksakan yung sa adapter. Yung may pang eto, yung ayan, yung merong bilog. Ginawa ko, kinat ko yun kasi yun yung tinuro sa akin. So, kasi ang gagawin natin is, i-fuse natin to. Pagsasamahin na natin yung dalawa. Kapag yung maliit kasing adapter ang binili natin, isa lang yung mailalagay natin, 1:1 lang. Kasi hindi daw pwede. Masisira siya agad. So, itong mas malaking adapter, pwede nang pagsamahin tong dalawang 5 meters natin. So, ang gagawin natin is yung sa adapter muna. Ito yung adapter niya. Ayan, mas malaki siya. Yung binibigay sa akin, mas maliit. Tapos, ito nga yung sa dulo niya. Ginupit ko na yan. So, ang gagawin natin, gugupitin pa rin talaga natin. Nang medyo mas mahaba pa. May mga proper tools para dito, guys. So, hindi naman tayo professional. Kaya yung kung ano lang yung makita natin dyan na pwede, yun na lang gagamitin natin. Pero may mga proper tools para dito. Ayan. So, ayan na siya. Yung red and black. Tapos, ito, nalabas muna natin siya. Testing natin kung gagana. Yun! Ayos! So, the pink and the blue one. The pink and the blue. The blue and the pink. The pink and the blue. Hola, chica. Nice one. So, pag dudugtungin na ulit muna natin.
So, ayun guys, tapos na yung ating ginawang LED lights, yung ating dinesign na LED lights. So, ipapakita ko na sa inyo ngayon ang ating ginawang LED lights. So, kailangan patayin natin yung ilaw para mas ma-appreciate nyo pa ng konti. So, unahin ko ng patayin, i-off tong ilaw dito. Yan natin, oh. Yarn. Madilim na. Kita nyo naman nag-reflect. So, ito na siya. Grabe, ang ganda. Ayan, lapitan natin. So, ayan yung pink. Tapos, nasa ilalim yung blue. Ayan, tapos, dito yung ating ayan. Ayan, so, hindi ko nalagyan lahat kasi yung 5 meters dito lang. Actually, sinay ko lang kung anong magiging kalabasan niya. Pero, next time, pag bumilit pa tayo, dadagdagan pa natin. Ito namang corner na to. Yan, lalagyan din natin yan. And, around this corner, kasi meron ako ditong another PC pa para kay Wishong o kaya kay CJ. Ayan, meron pa tayong isang PC dyan na nire-reserve for them kapag mag-stream or kaya naman mag-edit. So, pag tinutulungan nila ako. So, meron tayo another PC dyan. And just save na lang natin yung ibang LED lights na gagamitin natin. So, dadagdagan pa natin yan. Ayan. So, ayan siya. Basically, ayan na yung naging ano niya, output. Ayan. So, satisfied naman ako and actually, maganda siya. I hope tumagal siya, diba? Pero, sa bagay, tuwing maglalaro lang naman tayo, tsaka lang natin siya gagamitin. So, ayun guys, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi updated sa mga latest chika dito sa Gillette Stock. Yun, I hope may natutunan kayo dito sa ating video. Bye! Thank you guys!